Magandang umaga mga kapos. Ito nga po natin gagawin sa araw na ito. Tarapalan natin po yan. Papakita ko pala sa inyo kung paano ko tinarapalan. In 1, 2, 3. Ito nga pala yung ating gagawin sa araw na to. I-reparin po natin ang tarapal niyan. I-reparin natin kasi nagpalagay ng pinto yung may-ari. Pinalagyan ho ng pinto yan. Kaya puputulan po natin ang tarapal. A few moments later. A few moments later. Ito po mga kapols, yari na po ang tarapal. Repair lang po yan. Tama-tama lang natin yung lumang tarapal kasi maganda naman ang kinalabsan. Ito po, yari na. Ayan po, yari na po ang ating project of the day. Tarapal po ng e-bike, ng badjare, rebadya, yung 3 wheels. Yan po, oh. Ayos na po siya. Tarapal repair. Thank you very much. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, Arnold Apples 3. Thank you.